guys! So, today is Saturday. And naisip ko din mag-vlog kung ano yung luluto. Aray ko. Medyo, aray ko. Hindi ko alam kung bakit masakit yung paa ko. Sakit. Siguro na nagkaroon ng fracture dahil tumalon ako sa isang mataas na bangin. Hindi naman super taas pero medyo mataas yun. So ayun na guys, I'm back. So magluluto ako ngayon ng dinner. So ang lulutuin ko is Bicol Express. Yun. Kasi gusto matikman ng girlfriend ng asawa ng anak ko. Mali. Gusto matikman ng girlfriend ng asawa ng anak ko. Yon ang tama. Yan. Lagi na akong kakamali, no? So, yun, na-prepare ko na yung pork. So, ang gagawin ko ngayon is ipiprepare ko yung mga ricado, sibuyas, bawang, etc. So, lalagyan ko siya ng ginger. So, kailangan, pag nagluluto lagi, dapat malinis ang inyong mga kamay, at paa, at buhok, at kawan. Kahit kamay lang, okay na yan. And then, syempre, kailangan natin ng chopping board. Gasan natin yung chopping board. So, ito yung sibuyas. Chop lang natin itong mga to. And then, konting luya at bawang. Sarap sana magluto kung may assistant ka, no? Taga-linis, mo, kasi ginamit mo. Kasi minsan nakakatamad yung ikaw na naglinis, ikaw na nagluto, ikaw na nag-chop, ikaw na namalengke, ikaw pa rin maglilinis ng mga kalat mo. Di ba minsan nakakatamad yun? Yan. So, yung outfit ko today, summer na summer kasi super init sa labas. Hindi po to bra guys, ano to, bikini to. Yan. Tapos, konting luya. Konti lang. Tapos, ganyan natin. Sobrang sakit sa mata ng ganyan. So, ayan, meron tayong 4 na sili na malaki. Tapos, hiniwaan ko siya na 3 sili na lang kasi lalagyan ko ng siling labuyo. Tingnan natin kung kakayanin niya ang anghang. Yes, guys. So, yun lang. Sibuyas, konting luya, bawang, and then sili. And then gata na nyog. Since wala ditong totoong nyog, so itong gagamitin natin yung nasa ano to? Ang tawag dito? Nasa pack or nasa karton. Yan. Alam niyo na guys kung bakit ako tumataba dahil summer, kain lang ng kain. Ang gusto ko guys, ginagawa, binigisa ko ng konti yung itong sibuyas tsaka bawang. And then yung konting luya. So lagay ko na yung pork. Kailangan malaya tayo guys. Kasi alam niyo naman. Sorry itong maingay yung asawa ko nag-vacuum. Makikisabay siya eh. No? Nakikisabay. Tapos nalagay na natin yung bawang luya. Ang bango!
have to move. So, ayan, lulutuin lang natin siya ng konti. Tapos, i-add na natin yung gata. Sakat sa mata. Pakahad natin ang gata, tatakpan na natin siya para lumambot yung baboy. Yes. Good! Ayan guys, tinakpan ko muna siya para maluto yung karne. Pakita ko sa inyo. Yan. Para maluto siya, lumambot. So, ngayon, pwede ko nang ilagay yung bagoong. Yan. Sarap. Sana may mangga. So, wala ditong masyadong variety ng bagoong. Kaya kung ano lang mayroon, yun na lang, diba? Kasi nga, diba, mahirap pag nasa ibang bansa ka. Tapos yung Asian food yung lulutuin mo or different food. Talagang mahirap makahanap ng ingredients. So, ilalagyan na natin siya ng konting bagoong. Konti muna, para hindi siya umalat. Kasi hindi ko pa na-try itong bagoong na to. Ano siya? Dagupan, gisado, bagoong. Yan. Yan. Tingnan natin. Ang-anghang. Sana makain to ng guest namin, di ba? Very spicy, honey. Yep. Can you put this in the fridge? Yes. Yan. Haluin natin. Mas maganda na kasi yung paunti-unti yung lagay kaysa dadamihan mo tapos nahirap mag timpla ng lasa pag sobrang dami, di ba? So, yan. Untian lang muna natin. Tapos, satakpan natin. Lutuin muna natin yung baboy para maging ano siya, tender. Tanda. Diba? So, siguro mga 10 minutes, lalagyan na natin yung gata. And then, lalagyan na natin yung sili. Tapos, pakukulangan ng konti, mga 5 minutes. Then, abracadabra, ready na ang aming kanin. Mainit-init na white rice. Whew! Tom Jones na ako, pero, diba? Baka next vlog ko yung shorts ko nandito na para para matakpa natin yung mga bilbils. Yan, ganyan. Yan. Meron na tayong mga gantong at kailangan lang yung naka-inhale. Yan. Natutuyan na siya ng sabaw. Nag-oil na siya. Kaya ang gagawin ko is lalagyan ko na ng gata. Kasi para hindi siya masunog, diba? Pangit yung sunog. So, bakit ako naka-fedora hat habang nagluluto? Daan nyo. Yan, lagyan na natin Tansya natin para hindi masyadong maraming gata. Baka naman, ano na siya, lumalangoy sa gata. Hindi maganda, di ba? Yan. Tapos, takpan natin ulit siya. Tapos, tikman natin siya maya-maya, yung saltiness niya. Tsaka yung anghang. Tapos ilalagay na natin yung mga sili. So after that, tapos na. Magpapasayaw na ako. So lutuin lang natin yung gata ng konti. Tapos maya-maya titikman na natin. Parang ang sarap niya. Parang lang, tingnan lang natin kung makain to ng aming bisita. Yes. Ngayon guys, check natin siya. And then, ilalagay na natin yung sili. Unahin muna natin tong yep. Ayan ang sili niya guys. Pero plano kong dagdagan pa siya ng sili. Mga 2 pa yata. Pero ilalagay ko mamaya yung siling ito.
Ano nga tawag dyan? Diyos mio, Marimar. Ang anghang. Hindi ko na siya kailangan ilagay or itatoppings ko na lang siya yung sa ibabaw. Hindi ko na rin siya ikakat kasi kung gusto niya ng maanghang talaga, agatin niya na lang yung sili, diba? Ayoko namang yan. Super sarap. So since guys na yung asawa ko ayaw niya ng spicy food, nag-grill sila. And kami at saka yung jowa ng anak niya, kami lang yung kain ng binagoongan. Ah, hindi pala binagoongan, Bicol Express. So, tingnan natin kung ano yung ulam nila. What did you do, honey? It looks like burned. Burn. So, eto yung ulam nila. Hindi ko alam kung gusto nila eh. Ayan. Sarado na natin, guys. Akala ko naman guys, yung niluto ng asawa ko na grill, marami. So, kaya konti lang niluto ko nito. So, patayin na natin. Turn off na natin kasi luto na yung Bicol Express. Oh. Brand, ja, kom. No, honey. Just... Brand. Ja, flink ut. Sånn.